Pugi naman! Ang sabihin tayo! Friend, pagkapang taoy. Friend, pagkapang taoy. Ay, apo. Pansya ka na, best friend. Okay lang, best friend. Andres, tamay dito ah. Sa pangatambay ah. Ay na, kaparehas na lang mang kita kaduwang katampay. Best friend, kamu ti regalaw. Regalo? Regalong kanyak? Pagalam ko mati, pagalam ti pangregalong kanyak. Ang sag. Apa yung tiwalong kanyak? Porkit tambay akon, akong ti kwarta kaon. Apa yan na ti pagtungtungtungan na dua boy? Pati sakti pagdamagam. Kaya man din ang magkadwagi dahil. Sige. Ay na, awan tiwala ka niyang best friend. Kasilangan na nay, tumamati ka. Kang kasangari bang tatan. Sa balon to pa regalo kanyam. Big time katata, best friend. Apa nga tainik ka na ni Dim City sa ngaribo ni George? Kailan mo kita? Kawana mo, Chay. Ay, napitiling para mo. Ang piste sabam, tinulad mo lang nga dyan bagak tatay. Ano pakiramdam mo? Ngayon ulit ko lang yung bagam tatay. Kaya sarding kan ah. Nga best friend, sur ka kanyak. Makita may surprise ko kanyam. Kikayat ko, best friend ah. Na, tan. Pag nagragsak daw umalo sa dito ah. Boy, tara sa ng Sudan. Luo, natulog pa. Lagan alwan. Best friend, ano ba dyan regalong kanyak? Basta, ngam, dapat, abong tama-tama. Apa ito, buwang pa eh. Surprise ko best friend. Surprise? Kasla important ta, itid mo kanya ka, best friend. Wow, best friend, imported talaga. Agusog kan. Ba't gusto ba? At abadom, tigamitin ta, pag-abong tamatam. Ah, okay. Parang lakit dun doon yan. Hala, apay na gusto. Uy, sige, tuloy mo. Ibugtar ka ditan. Isungaruti ko na. Na best friend, kalimut ka. Dumating kiram, kawan. Awan. At man,
Nata mo. Wag. Ta, nalalayan ka mo, makikita mo ka. Malayan na. Wag, nalalayan ka lang kuruding. Miss Frank, magpitan. Talaga best friend? Wag. Excited na kon. Ko naman, at di mga tinaginayad mo nga. Kasakit-sakit isakap. Ganun. Sige, ta. Ciao. Miss Frank. Hihi. Ito. Ta, tuko ko lang ha. Taka lang ha. Ta. Ayun. Kuri ka gamin. Apa Andres, ano? Ana, ituloy mo. Si patag tangiwa mo, wala nagbiwig-biwig ka. Miss Frank, tumadir ka ha. Oh, Ops. Miss Frank, shoot mo. Dino. Tuni, basta shoot mo. Ha, Apa yun na tayo? basta shoot mo. Oh, ya. Ada. Sipay, siksik mo pala, shoot mo. Ada. Oh, wait na. Oh, Apay, basta best friend. Nagbangsin. Apkas toy. daw na bang si Tinay, nagpusan ta best friend. Best friend, mabali na yun. Ikatam tabong timatamon. Kisamam di bisa. Kisamam! Ang sabihin toy! Kisamam! Surprise ha! Ipakang ko ati takit na ima kanyam! Matiliw ka lang! Bak. Oh, Andres. Ano nangyari?